104.7 IFM. Report! Tuluyan ang ipinasara ng lokal na pamahalaan ng Labrador ang isang babuyan sa barangay Bungalon matapos ang sunod-sunod na reklamo ng mga residente sa lugar dahil sa perwisyong dulot nito sa kanilang kalusugan. Sa inalabas na Executive Order No. 5 a series of 2025, ipinag-utos ng LGU ang pagpapatigil ng operasyon ng babuyan dahil sa mga paglabag sa polusyon at iligal na pagbubukas ng negosyo. Ang nasabing hog farm ay tumanggap ng Notice of Violation mula sa Environmental Management Bureau o EMB, ngunit binaliwala lamang. Nagdesisyon ang lokal na pamahalaan na itigil ang operasyon upang maprotektahan ang kalikasan at kalusugan ng mga residente. Humingi naman ng paumanhin ang lokal na pamahalaan sa mga naapektuang residente at tiniyak ang kanilang patuloy na hakbang para sa malinis at maayos na kapaligiran. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupuan ito si Idol Neil Muero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.